Kabanata 1651 Paano walang kahihiyan? Sinusubukan mong patayin ang iyong sarili. Sa palagay mo ba ang isang probansyano na tulad mo ay maaaring maglagay ng isang daliri sa aking kapatid? Nagalit si Timoteo at hinampas ang kamay ni Harvey bago pa si Harvey na maaaring suriin ng mabuti si Lady Lynch. Nasimangot si Benjamin. Gusto niyang sabihin ang isang bagay, ngunit sa huli, nagpasya siyang manahimik. Ang pari, sa kabilang banda, ay hindi gaanong nakipag-usap at sinabi, ang aking kaibigan, si Lady Lynch ay dapat na sinumpa. Inalis ko lang ang masamang impluensya sa loob ng kanyang katawan, ngunit hinawakan mo ulit siya ng bigla. Alam ko na mayroon kang mabuting hangarin at nais mong makita kong nasugatan siya, Ngunit wala akong magagawa kung ang masamang impluensya mula sa labas ng mundo ay pumasok muli sa kanyang katawan. Lahat ay nanigas sa mga sinabi ng pari, tumalikod si Harvey at tinitigan ang pari mula sa bundok ng longho na may makitid na mga mata. Mahinahon siyang nagtanong, ikaw si Master Ziegler mula sa Mount Longho, tama. Sigurado ka ba na sinumpa si Lady Lynch sa halip na nilason o isang katulad na bagay? Si Master Ziegler ay tumawid sa kanyang mga bisig, isang mataas at malakas na pagtingin sa kanyang mukha. Nang magsalita siya, ito ay nasa isang mahinahon at marangal na tono. Pinatalsik ko ang kasamaan para sa isang buhay. Paano ako magkakamali? Walang sinabi si Harvey at natawa na lang, nang makita si Harvey na napahiya, lumakad si Timoteo na may ngiti. Maraming salamat sa iyong tulong, Master Ziegler. Pagkatapos ay lumingon siya kay Benjamin at sinabi, Brother-in-law, nagpunta ako sa Mount Longho upang hilingin ang tulong kay Master Ziegler sa pagharap sa sumpa ng aking kapatid. Lubos akong naniniwala na tiyak na aalisin ni Master Ziegler ang problema ng isang beses at para sa lahat. Sa mga sinabi ni Timoteo, ang mga kalapit na kababaihan na nakasuot ng tradisyonal na damit ay tumingin kay Master Ziegler na may maliwanag na tingin. Kung ang pari na ito ay napakamagaling, marahil ay dapat nating hilingin sa kanya na baguhin ang ating kapalaran at magpakasal tayo sa mga mayayamang pamilya. Master Ziegler, salamat! Ngumiti si Benjamin at humingi ng tawad kay Master Ziegler. Mula pa nang magkaroon ng ganitong kalagayan ang kanyang asawa, Si Benjamin ay hindi na nakikitang tumatawa. Ang mga doktor na nagdadalubhasa sa alinman sa kanluran o silangang gamot, monghe, at kahit na mga exorcist ay binisita na nila, ngunit walang isang solong isa sa kanila ang makakatulong sa pag-ayos ng kalagayan ng kanyang asawa. Ngunit nagawa ni Master Ziegler ang imposible at pinatulog ang kanyang asawa. Ito ay sapat na patunay upang makita ang problema Noong nakaraan, sa tuwing inaatake ng sumpa, si Lady Lynch ay pupunta sa loob ng mahabang oras. Sa bawat solong oras, si Benjamin ay naiwan na napapagod. Hindi niya inakala na may kasanayan si Harvey upang malutas ang kalagayan na ito. May mga propesyon na pangdalubhasa sa mga tiyak na sitwasyon pagkatapos ng lahat. Si Harvey ay hindi isang doktor o isang pari kaya bakit niya malalaman ang anumang bagay tungkol sa metaphysics o geomancy? Matapos matanggap ang pagkilala ni Benjamin, tumawid si Master Ziegler at mahina hong sumagot ng may ngiti, masyado kang mabait, Master Lynch. Hindi ito problema na malaki. Ang House of Priests sa Mount Longho ay nagsasagawa ng isang tunay na bapur, ngunit maraming mga bisyo na gumagamit ng aming pangalan upang linlanggan ang mga matapat na tao. Panigurado, hindi ako isa sa kanila. Inilabas ako ng kapalaran mula sa bundok para sa iyo, Master Lynch. Kung ito lang ay kahit sino, hindi ako kikilos. May isa pang nakatagong kahulugan sa pangungusap na iyon. Nais ni Master Ziegler na gamitin ang pagkakataong ito upang mapalapit sa kay Benjamin. Ngumiti si Benjamin at kumaway sa kanyang kamay. Ang isa sa kanyang mga subordinate ay naglalakad palabas na may isang kahoy na plato na naglalaman ng isang cheque. Master Ziegler, alam kong narito ka sa kabaitan ng iyong sariling puso. Tumutulong ka sa isang tagalabas, at hindi para sa mga materialistikong kalakal. Ngunit upang magpasalamat sa pagpapakita ngayon, handa akong magbigay ng 1.5 milyong dolyar bilang isa na inaalok ko ito sa iyo. Mangyaring tanggapin ang maliit na tanda ng pagpapahalaga. Agad na kuminang ang mga mata ni Master Ziegler. Siya ay bumulalas ng diretsyo, hindi ko dapat ginagawa ito. Hindi ko ito tatanggapin bago malutas ang problema. Patuloy na iginiit ng dalawa ang kanilang mga desisyon hanggang sa walang magawa na tinanggap ni Master Ziegler ang cheque. Sa pamamagitan ng paraan, Master Ziegler. Bakit ang aking asawa ay nasa ilalim ng isang sumpa? tanong ni Benjamin nang makita ang paraan na tinanggap ni Master Ziegler ang tseke natagpuan niya ang kanyang sarili na nakasimangot. Tinusok ni Master Ziegler ang kanyang mga daliri at binilang ang mga ito. Pagkatapos nito, pinakawalan niya ang isang patay na buntong hininga. Hindi nakakagulat Master Lynch, hindi ko alam kung ano ang ginagamit ng iyong manor o ang kasaysayan sa likod nito. Ngunit naramdaman ko ang pagkakaroon ng isang sama ng loob na espiritu sa loob ng mga bahaging ito. May namatay dito na walang kabuluhan. Si Lady Lynch ay isang babae. Ang kanyang katawan ay mahina, at siya ay puno ng pambabae na enerhiya. Dapat niyang hinawakan ang host ng masamang impluensya ng aksidente, o napakalapit nito. Bilang isang resulta, siya ay sinumpa at naging pagmamay-ari ang kanyang katawan. Nagsalita si Master Ziegler ng buong katiyakan, na parang ipinapasa niya ang totoo at matuwid na paghuhusga. Ganoon ba, napaliwanagan si Benjamin. Pagkatapos, Master Ziegler, may anumang paraan upang mapupuksa natin ang kasamaan na ito. Siyempre, Mangyaring hawakan sandali, Master Lynch. Ipinikit ni Master Ziegler ang kanyang mga mata. Ang kanyang katawan ay nagsimulang lumubog ng dahan-dahan at siya ay umawit ng ilang mahiwagang panalangin. Nagsimula siyang maghampas sa paligid ng kanyang pitchwood sword. Pagkaraan ng ilang sandali, itinuro niya ito patungo sa isang liblib na sulok ng bakuran. Narito, Master Lynch. Kung hindi ako nagkakamali, dapat magkaroon ng isang tuyong balon doon na nasarado. Dapat mayroong isang tumpok ng mga buto sa loob ng balon. Magpadala ng isang tao upang kunin ang mga buto at ihanda ang pera na papel. Ilalabas ko ang kaluluwa na nakulong sa loob. Pagkatapos nito, si Lady Lynch ang sitwasyon ay dapat malutas ng isang beses at para sa lahat. Ito ba talaga ay gagana? Naguguluhan si Yona. Para sa ilang kadahilanan, nadama niya na ang kakaibang pari na ito ay maaaring maglaro ng mga trick sa lahat. Hindi rin kumbinsido si Benjamin, ngunit iniwasan pa rin niya ang kanyang kamay upang ehudyat si Timoteo at ang natitira upang tingnan ang balon. Kalahating oras ang lumipas, muling nagpakita si Timoteo, nagulat sa buong. Brother-in-law, mayroong talagang isang tumpok ng mga buto sa tuyo na balon. Tinatayang isang daang taong gulang, Pumasok si Benjamin at ang lahat sa likuran. Sa sandaling nakita nila ang tumpok ng mga buto, nahulog sila sa nakakagulat na pagkabigla. Pinakawala ni Benjamin ang isang buntong hininga. Tiniklap niya ang kanyang mga kamay sa harap ni Master Ziegler bilang isang kilos ng magalang na paggalang. Tunay akong kumbinsido sa oras na ito, Master Ziegler. Mangyaring turuan kami sa kung ano ang dapat naming gawin sa susunod. Si Master Ziegler ay tumawid sa kanyang mga kamay at sumagot, dapat kong simula ng pagpapakawala ng kaluluwa na nakulong sa loob ng mga tulang ito. Kapag nawala ang masamang loob na espiritu, gigising na muli si Lady Lynch, na puno ng lakas. Salamat, Guru. Kapag nakabawi na ang aking asawa, magkakaroon ng mas mabibigat na regalo ang naghihintay sa iyo. Natuwa si Benjamin. Mula pa nang magsimulang manirahan dito si Benjamin at ang kanyang asawa, palagi silang nahaharap sa problema pagkatapos ng problema. Ang problema ni Benjamin kalaunan ay nalutas ni Harvey habang gagawin ni Master Ziegler na makitungo sa kalagayan ni Lady Lynch. Nagpasya si Benjamin at trituhin ng mabuti ang kanyang asawa matapos na ang pangyayaring ito ay lumipas at mabuhay ng isang mapayapang buhay. Pagkatapos ng lahat, ang mga tao lamang na nahaharap sa kamatayan mismo ay maiintindihan ang totoong halaga ng buhay. Panigurado, brother-in-law. Gagawin ni Master Ziegler ang kanyang makakaya. Masayang nakangiti si Timoteo. Bakit hindi tayo umalis ngayon? Hayaan ang pari na gawin ang kanyang trabaho. Hihintayin na lang natin ang mabuting balita sa labas. Handa na ang lahat na magtungo. Sa labas ng wala, biglang nagtanong si Harvey. Master Ziegler, hayaan mo akong tanungin ka muli. Sigurado ka ba na sinumpa si Lady Lynch, at ang dahilan para dito ay dahil sa mga buto? Nakatitig si Master Ziegler sa kay Harvey, malamig na umangal. Ang brat na ito ay lumabas mula sa kahit saan at patuloy na pinag-uusisa sa kanya ng paulit-ulit. Brat, hindi ko alam kung ano talaga ang ginagawa mo. Wala akong pakialam kung sinusubukan mong ibigay ang mga tao o kung kumapit ka sa iba para sa pagkain. Ngunit alinman sa paraan, wala kang karapatang tanungin ako. Malinaw ako dito, makikipag-usap ako sa problema ni Lady Lynch, at malulutas ko ang lahat bago lumubog ang araw. Kung sino man ang maglakas loob na magtanong muli sa akin, pagkatapos ay pasensya na, ngunit titigil ako at aalis. Isang sapilitang pagsuko, malinaw na pinilit ni Master Ziegler si Harvey na sumuko. Kahit na tumingin si Benjamin kay Harvey, mas nag-aalala siya sa kanyang asawa kaysa sa iba. Si Benjamin ay maaaring magbuntong-hininga lamang sa sandaling iyon. Sir York, nakikita mo ang kalagayan ng aking asawa. Talagang sinumpa siya. Iiwan namin ito kay Master Ziegler mangyaring ipakita sa akin ang ilang paggalang at hindi na magsalita pa. Narinig mo yun, kinamuhian ni Timoteo si Harvey. Mabilis niyang sinundan ang mga sinabi ni Benjamin at sinadya niyang sinaktan ang isang pandiwang pagsasalita kay Harvey. Ang mga dalubhasang profesional lamang ang nakakaalam kung paano haharapin ang metaphysics at geomancy. Ang isang tagalabas tulad mo ay dapat mong ihinto ang pag-aaksaya ng oras dito. Kung umalis si Master Ziegler palayo dahil sa iyo, hindi mo magagawang madala ang mga kahihinatnan. Mahinahon na sumagot si Harvey, ngunit si Lady Lynch ay hindi sinumpa. Ang kanyang katawan ay nasa ilalim ng isang nakakahamak na pagkakatawang tao. Ang kanyang pagtulog ng maayos ay hindi dahil sa pagsisikap ni Master Ziegler. Ang mga incantations ay ang pinakamalakas sa gabi. Ang sino mang gumawa nito ay malamang na mag-iimbak ng kapangyarihan at papatay kay Master Lynch gamit ang kanyang asawa sa gabi. Pagdating ng oras, si Lady Lynch ay magiging malakas sa punto kung saan ang mga bala ay hindi makakasakit sa kanya. Kung ang incantation ay hindi tinanggal ngayon, magkakaroon ng malaking problema sa gabi. Nakikita ang pagiging sigurado ni Harvey sa kanyang sarili, si Master Ziegler ay nanginginig sa galit. Bakit ka pa rin nagbubuga ng walang kaparirikon sa puntong ito? Pinag-uusapan mo ang mga incantations. May nalalaman ka ba tungkol sa mga incantations? Nabasa mo na ba ang aklat ng pagbabago? Hindi mo alam kung paano gumagana ang mga pangunahing kaalaman. Ngunit narito ka, pinag-uusapan mo sa akin ang tungkol sa mga advanced na bagay tulad ng mga incantations. Nararapat ka ba? Totoo na hindi ko alam kung paano gumagana ang lahat, ngunit napakahusay kong bihasa sa mga incantations na kasangkot sa pagpatay. Hindi mahalaga kung gaano kalakas ang pag-uudyok, ito ay isang spell pa rin na ginagamit para sa pagpatay. Dahil lang hindi ko alam kung paano ito gumagana, hindi na nga hindi ko ito nakita. Itinuro ni Master Ziegler ang isang galit na daliri sa kay Harvey at galit na galit. Hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay, brat. Magiging maayos si Lady Lynch hindi lamang pagdating ng gabi, ngunit mananatili siya sa ganoong paraan kahit na matapos ang hating gabi. Kapag nagawa kong ilabas ang kaluluwa na nakulong sa mga nalalanta na mga buto at tinanggal ang natitirang masamang impluensya sa katawan ni Lady Lynch, malulutas ko ang lahat. Kung hindi ka lalabas ngayon at magpatuloy na makagambala sa aking trabaho, baka iiwanan ko lang siya sa kanyang sariling mga aparato. Nagmarcha si Timoteo at hinatak si Harvey ng galit. Sapat na, Harvey, tapos ka na bang kumilos ng mapagpanggap? Sa palagay mo ba ay hindi ko alam kung ano ang iyong pinaplano? Ang mga taong katulad mo ay sinusubukan lamang na itaas ang isang maling alarma at linlangin ang aking brother-in-law upang makita ka sa isang mabuting ilaw. Pinipilit mo lang na lumapit sa kanya. Sinasabi ko sa iyo ngayon, walang silbi. Ang aking brother-in-law ay hindi kailanman maniniwala sa iyo. Hindi rin ako naniniwala sa iyo. Lumabas sa aking paningin ng diretsyo. Ang mga nakapalibot na kalalakihan at kababaihan, lahat ay nakasuot ng tradisyonal na damit na nakatitig sa kay Harvey na may kasiraan. Isang kanma na sumusubok na linlangin ang lynch ng sunan. Sinusubukan niyang patayin ang kanyang sarili. Ginoong Lynch, sinabi ko na ang dapat kong sabihin. Dapat kang magpasya kung ano ang nais mong gawin sa susunod. Nagsalita si Harvey ng isang mahinahon na tono. Hindi ako master, ngunit alam ko ang mga incantations na ginagamit para sa pagpatay kapag ako ay makita ang isa. Alang-alang sa ating pagkakakilala, sasabihin ko lang ito minsan, kung patuloy kang naniniwala sa pari na ito, mamamatay ang iyong asawa. Gaano ka katapang, nang ahas kang balaan ng aking kapatid? Si Timoteo ay umusbong mula sa lupa Isang kahabag-habag na pagtingin sa kanyang mukha. Sinimulan niyang sumigaw ng galit sa kay Harvey, na itinuturo ang isang mapupuot na daliri sa kay Harvey habang nagsasalita. Labas, lumabas ka na ngayon. Kung hindi ito para sa aking brother-in-law, may isang tao akong masisira ang iyong mga paa dito at ngayon. Sir York, marami ka nang sinabi. Ang Lynch Residence ay hindi na kumukuha ng anumang mga panauhin ngayon. Mangyaring umalis, nagdilim ang ekspresyon ni Benjamin. Pinahahalagahan niya ang buhay ng kanyang asawa. Ngunit tama kapag nagsisimula ang mga bagay para sa mas mahusay, sinabi ni Harvey na mamamatay ang kanyang asawa. Ang pahayag ay nakita ni Benjamin si Harvey sa isang masamang ilaw. Si Harvey ay hindi isang doktor o parik. Maliwanag, ang kanyang mga salita ay hindi dapat mapagkakatiwalaan. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Tumango si Harvey pagkatapos ay lumingon at umalis ng hindi nagsabi ng isa pang salita. Nang makita siyang umalis, mabilis na sumunod sa kanya si Yona pinanood siya ni Timothy ng isang nabibigong expression. Siya ay may hindi masabi na damdamin para kay Yona. Hindi niya papayagan ang ibang tao na lumapit kay Yona, lalo na si Harvey. Sa labas ng Lynch Residence, tumawag si Harvey ng taxi at malapit nang umalis sa lugar. Mabilis na tumakbo si Yona at humingi ng tawad ng tahimik. Pasensya na, Sir York. Ang aking ninong ay nabulag lamang sa kanyang mga pagkabahala. Hindi rin ako naniniwala kay Master Ziegler, ngunit isa pang bagay. Umiling-iling si Harvey upang maiwaksi ni Yona mula sa paghingi ng tawad. Maaaring magkaroon ng kaunting talento si Master Ziegler, ngunit ang mga inkantasyon ay ginawa ng tao. Hindi ko alam kung bakit gagawin ito ng isang tao, ngunit kung sino man ang salarin, Matagal na niya itong pinaplano. Nagdududa ako na target lamang nila ang iyong ina. Ang salarin ay malamang nagagamitin ang iyong ina upang patayin ang iyong nino, kaya ihanda ang iyong sarili ng naaayon sa lalong madaling panahon. Pagkatapos nito, lumingon si Harvey at naglakad palabas ng Lynch Residence. Nang makita na nag-aalala pa rin si Harvey kay Benjamin sa kabila ng lahat ng nangyari, Nakaramdam si Yona ng pagkakasala kaysa dati. Iginiit niya na ibalik si Harvey sa hotel. Nang makalabas na sila ng sasakyan, binigyan ni Yona si Harvey ng regalo. Alam ni Harvey na sinusubukan ni Yona na humingi ng tawad na kapalit ni Benjamin, kaya hindi niya tinanggihan ang regalo. Matapos tingnan ang mga nilalaman ng kahon, itinago niya ang regalo na ibinigay sa kanya. Ang regalo ay walang iba kundi isang cake ng black tea. Ito ay nagkaroon ng isang napakamadilim na kulay dito at walang espesyal na maliwanag tungkol dito. Ngunit dahil ibibigay ito ni Yona sa isang tao, natural na ito ay magiging pambihirang item. Nagpahinga si Harvey sa kanyang presidential suite. Mga kalahating oras ang lumipas, nagsimulang mag-vibrate ang kanyang telepono. Naisip niya na ito ay si Yona, ngunit ang tumatawag ay talagang si Kelly. Naghihintay si Kelly ng balita mula sa kay Harvey. Nang hindi na niya madala ang pagkainip, tumawag na siya upang anyayohan si Harvey na kumain sa kanyang bahay. Nais ni Harvey na tanggihan ang alok kung sakaling ang buong pamilya ni Kelly ay muling kanilang kasama, ngunit iginiit ni Kelly. Sa ilalim ng patuloy na panghihikayat ni Kelly, tinanggap na lamang ni Harvey ang alok. Sa alas 5 ng hapon, umalis si Harvey sa Prague Hotel at nagtungo sa bahay ni Kelly. Ngunit tulad ng paglabas ni Harvey sa hotel, maraming mga thugs ang lumitaw mula sa mga anino ng mga gusali at tinitigan si Harvey na may malisyosong mga sulyap. Young master Timothy, sa palagay ko nakuha ko na ito ngayon. Dapat siyang humihingi ng pagkain sa mga lansangan. Isang thug ang nagsasalita sa kanyang telepono. Sige. Mula nang siya ay nasa labas, magtuturo ako sa kanya ng isang aralin ngayon. Ang ilang mga tao na hindi niya maaaring lokohin. At ang ilang mga kababaihan ay wala siyang karapatang lumapit. Ang isang probonsyano na mula sa wala ay hindi maglakas loob na labanan ako, ako si Timothy Fage, para sa aking babae. Babayaran niya ito. Maraming Toyota Land Cruiser ang nakarating sa kalsada. May mga tunog ng pagpreno na nakakabingi ng tainga habang ang Toyota Land Cruiser ay umikot ng mga patagilid at huminto mismo sa harap ng landas ni Harvey. Lahat sila ay nasa isang maingat na kalsada na halos walang dumadaan. Marami pang mga thugs ang tumalon mula sa mga kotse, lahat ay nagdadala ng baloktot at masamang mga pagtawa. Pinalibutan nila si Harvey ng mapanganib, hinaharangan ang kanyang landas. Si Harvey, na nagdadala ng isang regalo, ay nagtanong ng mahinahon, kailangan mo ba ng anumang bagay? Patuloy na kumilos, humakbang ang mga thugs upang bigyan daan si Timothy, na nakasuot ng suit at nakasusu ng isang makapal na tabako. Lumabas siya sa labas ng kotse na may labis na mga hakbang. Hindi masama, Harvey York. Wala kang ibang mga talento, ngunit ang paraan ng pagpapanggap mo sa itaas ng liga ng ibang tao. Hindi nakakagulat na mayroon kang mga bayag upang labanan ako sa aking babae. Kabanata 1655 Kalmado si Harvey kay Timothy, hindi man lang nag-aalala. Hindi kita nilalabanan para sa isang babae. Pinutok ni Timothy si Harvey ng isang mapagmataas na ngiti sa mga sinabi ni Harvey. Naisip niya na ang mga salita ni Harvey ay tanda ng pagsumit, at si Harvey ay nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ngunit bago pa man siya makatugon, nagpatuloy si Harvey. Wala kang karapatang labanan ako, o hindi ka karapat dapat. Hindi ako karapat dapat. Si Timothy ay nagyelo, natigilan. Pagkalipas ng isang segundo, umungol siya sa hindi konais nais na pagtawa. Harvey York, sa palagay mo ba ay isang uri ka ng malaking shot? Sa palagay mo ba ang pag-trick sa aking bayaw na gusto mo na makukuha ka ng ilang sukat ng autoridad sa paligid dito? Sa palagay mo maaari mo bang tingnan ako dahil dito? Oo, ang aking bayaw ay nagustuhan ka. Pinayagan pa niya si Yona na alagaan ka noon. Ngunit sa palagay mo ba ay mayroon ka pang halaga sa kanyang mga mata pagkatapos ng naunang insidente? Hayaan mo akong sabihin sa iyo ngayon. Kahit na masira ko ang lahat ng iyong mga paa, wala na siyang pakialam. Para sa akin, marumi ka lang at walang karapatang kumapit sa pamilyang Lynch. Habang nagsasalita siya, bumuga si Timothy ng usok. Ang pag-aalsa ay isinulat sa buong mukha niya. Ilang hakbang pasulong si Timothy at pinatong ang abo ng tabako sa mukha ni Harvey. Siya ay yungangal, dahil sa paggalang kay Yona, hindi kita papatayin ngayon. Ngunit dahil lang sa lumayo ka sa kamatayan, hindi nangangahulugang ikaw ay makakaiwas sa parusa. Lumuhad ngayon at basagin ang isa sa iyong sariling mga braso sa harap ko. Manampaka sa akin na hindi ka nalalapit kay Yona kailanman. Kung gagawin mo ang lahat ng ito, hahayaan kitang umalis." Otherwise, hindi mo magagawang madala ang mga kahihinatnan kapag kinuha ko ang mga bagay sa aking sariling mga kamay. Si Harvey ay nanatiling buo sa kanyang sarili. Young Master Timothy Fage, hayaan mo akong magtanong sa iyo bago gumawa ng aksyon. Nagkita na ba tayo dati? Malamig na sumagot si Timothy, hindi. Nasaktan ko ba kayo dati? Hindi. Pagkatapos ay naisip mo ang mga kahihinatnan na nang hinihiling sa akin na lumuhod at masira ang aking braso nang hindi nagbibigay sa akin ng isang matatag na dahilan kung bakit. Ang ekspresyon ni Harvey ay kasing lamig ng yelo. Isang dahilan. Fine, bibigyan kita ng isa. Nagbuga ulit si Timothy ng usok sa mukha ni Harvey. Number 1, si Yona ay maaari lamang maging akin. Ang sinumang lumapit sa kanya ay nakakasakit sa akin. Bilang ng dalawa, ang brother-in-law ay maaari lamang sa akin personal na makikipag-ugnay. Ang sinumang maglakas-loob na kumapit sa kanya ay kailangang dumaan muna sa akin. Sapat na ba ang mga dahilan para sa iyo? Ngumiti si Timothy, hindi pinansin ang malamig na ekspresyon ni Harvey. Ang mga maluwag na kababaihan na nakabitin sa paligid niya ay binaril si Harvey ng paghamak ng ngiti. Ano ang isang marumi na mukhang probensyano? Paano siya makikipagkumpetensya laban sa kay Young Master Phage? Ang batang Master Phage ay ang bayaw ng boss ni Mordo. Madali niyang patayin ang walang kabuluhang probensyano na ito gamit ang isang daliri kung nais niya. Pinahid ni Harvey ang abu mula sa kanyang mukha Pagkatapos ay tinitigan si Timothy ng walang malasakit na ekspresyon. Dahil kamag-anak mo si Nayuna at Benjamin, hindi kita papatayin ngayon. Lumuhad at basagin ang isa sa iyong mga braso, pagkatapos ay hindi ako maglalagay ng daliri sa iyo. Kung hindi, hindi ka maililigtas ni Benjamin kahit na siya ay dumating. Si Timothy ay nagyelo sandali bago sumabog sa ligaw na pagtawa. Sinasabi mo ba na lumuhod at masira ang aking sariling braso? At hayaan mo akong umalis kung gagawin ko. Mga lalaki, narinig ko ba ng tama? Hahaha, -ha -ha. tumawa ang mga thug sa paligid ni Timothy kaya't sumakit ang kanilang mga chan, ang mga kababaihan. Lahat ay tumatawa ng hindi mapigilan habang tinakpan nila ang kanilang mga bibig, na kumikilos na parang nakatingin sa isang clown, ang bibig ni Harvey ay masikip sa isang nagyayelo na sumimangot. Sumulong siya ng walang sinabi, at nakakuha ng isang galit na galit na sipa kay Timothy.